So guys, our second lesson for today is kung paano tayo ito po lang adjuster natin guys, naka double lock. So luluwagan muna natin yung isang nut. Naka double lock kasi para hindi basta-basta luluwag yung yung adjuster. Medyo malaki yung aking tools magkasya. Yun, kuha rin. Yan, maluwag na siya. Nakita nyo guys, yung double nut lang yan. Ganun din sa kabila. Yan. So bibilangin natin kung ilan yung gatla nito sa ating malapit sa main trouble. Meron siyang guide. Yan. May mga gatla siya. Ganon din sa kabila. So dapat siyang pantay. Ito, nakikita nyo ba? Yan. May mga gatla siya. So yan yung sukatan natin. Kailangan kung anong bilang nito, ganun din sa kabila. Yan, kita niyo yan, gatla na yan. One, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tama lang pala. Yung kabila, ganoon din. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, tama lang. Sobrang konti. Pag sobra, huwag nyo lang ulit, tapos tadyakan nyo, babalik yan. Pag nasobrahan kayo ng higpit, tadyakan nyo lang. So yan, tamang-tama lang yan. May laro siya ng konti. Kita nyo yung laro, may laro siya ng konting-konti lang. Hindi siya masyadong maluwag, hindi siya masyadong mahigpit. See guys, kapag mahigpit, ganun din, may tendency kayo maputulan ng kadena. Pag maluwag naman, tatalon. Higpitan na natin. Tingnan naman siya. Ito yung konti, baka may sabit yan. Higpitan na natin yung ating true bolt.
tama-tama lang, di ba? Tama-tama, higpit lang. Ngayon, hindi nyo na mabuksan pag sobra nyo higpit. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, ito para hindi gumalaw, may lock din siya, yung double nut. Naka double nut kasi siya eh. Yan, pitan na natin. Ngayon din sa kabila. Five, six, 7. Yan, sabit. Okay lang, tama-tama. Tapos higpitan din natin itong nilagyan natin na din ito sa may caliper bracket. Higpitan din natin yan para hindi siya gumalaw. Tama lang yung higpit ako, nga masyadong higpit kasi baka mamaya kita nyo, hindi nyo na mabuksan, puto lang yung tornilyo. So ayan, okay na. So ayan, kita nyo, diba? So may 1 inch na luwag, hindi siya masyadong mahigpit, hindi siya masyadong maluwag kasi pag lumapat na yan, mag-expand pa rin yan pag lumapat na yung gulong mo, lalong lalo na pag may angkas ka, kaya tama-tama lang may allowance. So that's it for today guys, maraming salamat sa pakikinig at panonood. Wow.